daming ano, oh. Nura-nura, lalaki oh. Kawan sila oh. Yan oh. Yan pa oh. Dami yan kanina. Try kong bingitin yan. Okay. Calm down. Ito yung nura-nura. Babot nga, yan yung dilaw. Dalawang pan. Thank you. Salita ka naman. Para sabihin niya, vlogger na to, ayos ah. Tapos basa ko sa kanya. Tek, di ako makakukan. Hindi iba to? Iba yung account mo dito? Paubos na yung tansi ni Marvin. Sabi niya, gaganon-ganon, hindi naman doon that time. Ako tulog-duman. Ba, dali na naman. Laki oh. Ay, puta lulun. Patay. Teka dyan. Dito sa pan. Di ba rin kayo matulog? Oo. Ganda naman dun. Eh, putite. Ano yan? Putite? Alam itok. Hindi ah, butbutan. Ah, butbutan ba yan? Yan, pakainin mo. Good. Na. Wala. Tapakan yung bahay nito. Ha?
may isa dyan kanin. Nakakawa naman. Dito, Tek. Tek. Dito sa lugar nito, dito ko na ulit nakita laki ito. Dahil pag nakawala dito, dito sa mga kalaan. Oh, ayos ka. Dami ka nahuli. Ayos siya. Oh! Ayan, hindi na ba? Laki oh. Butan. Laki ng isda ako, butan. May pantuso ka sana. Yan na, sino kakain niya? Dadali ko taga. Isda na yan. Dami na. Ilok niya ano? Ilok niya. Ah. Ay, tinakbo sa butas. So guys, gabi na. Gabi na. Pinasok sa butas. Mas talaga yan. Tol? Oo. Uy, may isang kalanto yung gamit ko namin sa table na maliit sa bibig ko. Kaya man. Sabay na lang na pinto. Guys, hanggang dito na lang. So guys, tingnan natin yung huli ko. So guys, tingnan natin yung huli natin. So yan lahat yung nahuli ko. So ayos na. 2 araw na yan. Yan. Puro nura-nura. Kawan sila, ang dami nila eh. So paggabi na, madilim na. So, hanggang dito na lang ako. So guys, sa mga hindi pa kadikit ko dyan, sa mga bago pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like and subscribe. Plus click ang notification bell para update kayo sa next mga video ulit. Bye bye!